And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Matagal na kami ng girlfriend ko. Pero wala pang nangyayari sa amin. Itago niyo ako sa pangalang Noli. Hindi ko alam kung matutuwa kayo sa storya namin. 2011, nung nag-umpisa kaming magka-text. Binigay ng classmate ko nung college yung number ko sa kanya. At nung nag-umpisa kaming maging textmate, galing ako noon sa isang relasyon. Oo, siya ang naging dahilan kung bakit hindi ako nalungkot nung hiwalayan ako ng ex-girlfriend ko. Siya si Rosie. Simple at kalog na textmate. After ng almost 1 month na magka-text kami, niligawan ko siya through text din. At sinagot naman niya ako. Long distance ang relationship namin. Kasi nasa Manila ako nung time na yon para magtrabaho. Kasi nag-stop akong mag-aral. Samantalang siya ay nag-aaral pa ng college sa probinsya namin. Naging kami nung July 16, 2011. At tumagal yun ng 6 months na panay text at tawag lang kami sa isa't isa. Naging masaya ako sa kanya. At masasabi kong naging matino akong lalaki nang dahil sa kanya. Kahit magkalayo kami, nag-communicate ako sa kanya. At ganun din siya sa akin. Lagi kaming may communication. Hanggang sa makagraduate siya ng kolehiyo sa kursong vocational. After niyang makatapos, niyaya ko siyang lumuwas ng Maynila para dito magtrabaho. Magto 2 years na kaming magkarelasyon nung time na yon. Naganap ako ng apartment namin dahil ginusto na namin parehas ang magsama. Pero hindi alam ng mga relative namin. Masaya ang pagsasama namin kapag day off ko, buong araw ko siyang nakakasama at lumalabas kami minsan. Hindi ako masurpresang tao sa kanya, pero siya, lagi siyang nag-e-effort tuwing monthsary at lalo na kapag anniversary namin. Alam ko na mahal niya ako. At hindi niya kakayanin na magkahiwalay kami. At ganun din naman ako sa kanya. Kapag pumapasok ako sa trabaho, mag-isa lang siya sa bahay. At minsan, hindi siya lumalabas. Kasi nag-aalala siya na baka merong masamang mangyari sa kanya. Ilang buwang ganun ang sitwasyon namin kaya tuwang-tuwa siya kapag pauwi na ako galing sa trabaho. Maalaga siya. Pagdating ko, kakain na lang ako. More than 1 year na kaming nagsasama. Pero, wala pang nangyayari sa amin. Kasi hindi pa siya ready. At nire-respeto ko yun.
Sa katunayan, hindi pa rin naman kami handa kung sakaling may mabuo kapag ginawa namin yun. Oo, nagkikiss kami. Ginagawa namin yung mga normal na ginagawa ng magjowa. Pero parehas kaming kontrolado sa bagay na yun. Nagbago ang routine namin nung nag-decide siyang magtrabaho na at hindi na siya maboring ng laging nasa bahay. 6 months din siyang nag-work. At kapag day off ko, ay hinahatid at sundo ko siya sa trabaho niya. Sinusuportahan ko siya at tinutulungan ko siya para hindi siya masyadong mapagod. At hinahayaan ko naman siya kung gusto niyang magsaya paminsan-minsan kasama ang mga kaibigan niya. Isang beses, nagkaroon sila ng celebration ng mga ka-work niya. Hanggang madaling araw yun. Hindi ako makatulog noon. Hinintay ko siya para sunduin. Masaya ang pagsasama namin. Bihira kaming mag-away at kung mag-away man kami, hindi kami natutulog nang hindi namin inaayos ang problema namin. Akala namin lagi na lang kaming masaya. Hanggang sa isang araw, napansin niya na laging sumasakit ang sikmura niya. Na para daw tinutusok. Pero minsan nawawala naman. Sabi niya, natatakot daw siya kasi kakaiba yung sakit na nararamdaman niya. Binaliwala namin yun ng ilang araw, linggo at buwan. Kasi nawawala naman. Pero, napag-alaman ko na nananakit din pala ang dibdib niya. Sabi ko sa kanya, baka stress lang siya. Kaya bumili kami ng kung ano-anong vitamins. Nagpa-check up din kami sa isang klinik, ngunit niresetahan lang siya ng gamot. At ilang linggo lang, nawala yung pananakit. Hanggang sa isang araw, gumising siya na sobrang namimilipit na at halos maiyak na siya sa sobrang sakit ng nararamdaman niya sa sikmura niya. Katatapos ko lang magluto ng agahan noon, kaya sabi ko, kumain ka na, baka nalipasan ka lang ng gutom. Wala pa kaming ganong ipon noon, pero pinilit niya na magpa-check up sa isang OB-GYN. Sinamahan ko siya that time kasi day off ko naman. Kahit ako, nag-aalala, ay hindi ko ipinahalata sa kanya. Sabi ko, wala yan, mawawala din ng mga gamot yan. Pero nung lumabas siya sa kwarto, natakot kami sa sinabi ng doktor. Kasi may nakakapa daw siyang bukol sa may matres ng girlfriend ko na posibleng sanhi ng sobrang pananakit. Tiningnan ko siya at ramdam ko ang lungkot sa mukha niya. Ang sinuggest ng OB, magpa-transrectal ultrasound daw kami. Oo. Transrectal daw kasi virgin pa ang girlfriend ko, kaya hindi pwede ang transvaginal. Oo, katulad ng sabi ko kanina, matagal na kami ng girlfriend ko pero wala pang nangyayari sa amin. At respetado ko yun. At dahil sa balita ng doktor na yun, natakot kami parehas. Lalo na yung girlfriend ko. Natakot siya sa naging resulta ng ultrasound. May malaking cyst ang girlfriend ko. Yung cyst na kasing laki ng kamao niya sa isang ovary niya. At natatabunan na ng bukol. Ang sabi ng doktor, kailangan daw siyang maoperahan sa lalong madaling panahon. Mahina ang loob ng girlfriend ko kaya nanlumo siya.
naging matamlay at laging takot sa kung anong pwede pang mangyari sa kanya. Araw-araw noon halos ayaw niya akong papasukin at parang ayaw ko na rin pumasok sa trabaho para mabantayan siya. Nag-decide kami na umuwi muna siya sa family niya sa probinsya para maalagaan siya. Nag-file ako ng leave sa trabaho at umuwi kami ng probinsya sa pamilya niya. Nung naihatid ko ang girlfriend ko sa family niya, ay naging okay siya kahit papaano. Sumunod na araw noon, bumalik ako ng Maynila para magtrabaho ulit. Kasi 2 days lang ang leave ko. Nakakalungkot pero kailangan kong magtrabaho. Kailangan ko siyang iwanan. Kailangan ko ng pera. Matapos ang ilang araw, mula nang maihatid ko ang girlfriend ko sa kanila, isang umaga may na-receive akong mga text mula sa kanya at tawag mula sa kapatid niya na sumusumpong na naman daw yung cyst niya at sobrang sakit na daw na parang sasabog na sa loob ng matres niya. Kaya naman agad na silang sumugod sa isang public hospital doon sa probinsya namin. Nang marinig ko yun, natigilan ako. Sinubukan kong maging kalmado at nag-isip ako ng kung anong pwedeng magawa matapos kong mabasa yung mga text niya. Sabi ng girlfriend ko, "Han, tulungan mo ko. Kailangan kita. Umuwi ka na, please." So tinawagan ko siya agad para kahit papaano ay mapalakas ko ang loob niya. Sabi ko sa kanya, "Mag-pray ka lang. Malakas tayo kay Lord." Nung araw na yon, pumasok pa rin ako sa trabaho para mag-file ng emergency leave. At habang nasa trabaho ako ay hindi ko maiwasang maiyak. At napansin yon ng mga katrabaho ko. Doon nalaman nila ang dahilan. Humahagulgol ako ng iyak habang gumagawa ng leave form. Iniisip ko na sa mga oras na yon na pwedeng mawala ang girlfriend ko. Kaya naman, yung mga kawork ko, hindi ko akalain. Nag-abot ng konting tulong, pandagdag sa magiging gastos ko mula sa pamasahe ko pauwi hanggang sa bayarin sa ospital. Oo, bayarin. Kasi aaminin ko, parehas na mahirap lamang ang mga pamilya namin. Kinagabihan nung araw na yun, ay nasa biyahe na ako pauwi ng probinsya para sa girlfriend ko na kasalukuyan ding inooperahan ng mga oras na yun. Nasa biyahe ako ng bus pauwi. 8 to 10 hours ang biyahe from Manila to Bicol. Maghahating gabi na noon nang makareceive ako ng tawag mula sa kapatid niya. Nalumo ako noon at nanginig sa takot dahil ang sabi ng kapatid niya, nag-50-50 daw siya. At kinukumbulsyon. Pilit kong nilalakasan yung loob ko at patuloy akong nagdarasal na sana maging okay ang girlfriend ko. Tapos na ang operation at 6 a.m. 6 a.m. noon, dumating ako sa ospital. Agad kong hinanap ang kapatid ng girlfriend ko. Hinahanap ko yung room niya kung nasaan siya. Nasa ICU pa siya nang makita ko. At wala pang malay. Ibig sabihin, under observation pa rin siya ng mga doktor. Pinakiusapan ng kapatid ng asawa ko yung doktor na kung pwede magstay ako sa gilid ng hinihigaan ng girlfriend ko para palakasin ang loob niya. Pumayag naman sila kaya nandun lang ako at panay ang dasal ko na sana gumising na ang girlfriend ko at gumaling na siya agad. May malaking tubo na nakalagay sa bibig niya at may swero. Meron ding nakadikit na sensor sa ulo. At merong sensor sa dulo ng daliri niya na indikasyon ng pulso niya. Naawa ako sa kalagayan niya.
Sana nga ako na lang yung nandoon eh. Para kahit papaano, wala siyang maramdamang sakit. Kasi ako, malakas yung loob ko eh. Hindi katulad nung girlfriend ko. Nasa umpisa pa lang namin bilang magkarelasyon alam ko nang mahina yung loob. Kaya noon pa man, lagi niyang sinasabi sa akin, paano siya kung wala ako sa kanya? Matapos ang halos 2 oras kong pagmamasid sa kanya, napansin ko gumagalaw yung kamay niya. At gusto niyang magsalita. Nung makita niya ako napansin ko na medyo naging maaliwalas ang mukha niya. At ramdam kong masaya siya na nandun ako sa tabi niya. Hindi ko pinakita na naaawa ako sa kanya at mahina ang loob ko. Sabi ko sa kanya na magpagaling siya agad at kumapit lang siya. Magdasal lang siya palagi. Corny akong tao kaya napapansin ko na napapatawa ko siya kahit nasa ganun siyang kalagayan. Alam mo yung pakiramdam na bigla na lang tutulo yung luha mo? Kasi iniisip mo yung mga what if na pwedeng mangyari sa taong mahal mo. Pero kailangan kong maging malakas eh. Hindi ako pwedeng magpakita ng kahinaan ng loob sa kanya. Almost 24 hours ang inantay ko bago sabihin ng doktor na stable na ang kalagayan ng girlfriend ko. Salamat sa Diyos kasi hindi niya pinabayaan ang girlfriend ko. Doon lang ako sa loob ng ospital. Halos 1 linggo yun. Hindi ako umuwi ng bahay namin ni hindi ko ipinaalam sa family ko na nandun ako sa ospital na yun. Ni hindi ako naligo ng 1 linggo kasi hindi naman pwedeng maligo sa ospital na yun. May mga kapatid naman siya na magbabantay sana sa kanya pero mas minarapat ko na hindi umalis sa tabi niya. Ako yung laging nagbabantay sa kanya. Inaalalayan ko siyang kumain. Ako yung naglilinis ng katawan niya lalo na kahit dumudupi siya sa diaper na suot niya. Oo, ako yung naglilinis sa kanya. Hindi ko alam pero masaya ako na alagaan siya. At sa pag-aalaga kong yun, unti-unti siyang gumaling at nakarecover. Nagpapasalamat ako sa Diyos na alam kong lagi siyang nandyan para sa aming dalawa. Nung alam kong magaling na siya, pinakisuyo ko sa kapatid niya na alagaan muna siya habang wala ako. Kasi kailangan kong maghanap ng pera eh. Pambayad sa bill namin sa ospital. Naubos yung ipon namin at ni 5 duling. Wala nang natira sa akin. Pero kulang pa rin. At kahit nahihiya ako, lumapit ako sa kahit kaninong kakilala ko para manghiram ng pera. At pati sa kapatid niya nanghiram ako. Hindi ko na iniisip yung kahihiyan ko basta importante, makaipon ako ng pera pambayad ng bill namin sa ospital. At buti na lang, mabait ang Diyos. Kasi nakakuha ako ng perang pambayad. Yung ibang bayarin, nag-promissory note na lang muna ako para lang makalabas yung girlfriend ko sa ospital na yun. Moving forward, matapos ang 2 buwan nga sa probinsya, ay bumalik na sa akin ang girlfriend ko. Nalulungkot daw siya doon at gusto niya nakasama ako. Ewan ba? Pero sa awa ng Diyos, mabilis ang paggaling niya. Moving forward ulit, humingi kami ng advice sa OB-GYN. Tinanong namin kung pwede pa kaya siyang mabuntis. Ang sabi ng doktor, pwede pa naman daw. At mas maganda daw kung subukan na namin. Kasi baka daw tumubo uli yung cyst at mawala pati yung isang ovary niya. So ayun nga. We tried and after 2 months, hindi na siya dinatnan. Inalagaan ko siya hanggang sa manganak siya. Sa ngayon, ilang taon na ang baby boy namin. Malusog at mapagmahal na baby.
Kinakareer na namin yung pagiging best parent sa baby namin. Ups and downs, pero masaya ang pamumuhay namin ngayon. Kaming tatlo ng girlfriend ko at ng anak namin. Nga pala, magsa 7 years na kaming in a relationship ng girlfriend ko. At ilang buwan na lang, big event na namin ng girlfriend ko kasi nga ikakasal na kami. Ngayon ay nasa preparation na kami ng pagpili ng mga ninong at ninang, pati na rin ng mga abay sa kasal. Sa lahat po ng mga nakakarinig nito, ay sana ma-inspire kayo. Sana mahalin natin yung mga partners natin. Kasi hindi natin alam kung hanggang kailan na lang sila natin makakasama. Contentment ang rason kung bakit healthy ang isang relasyon. Kaya ako, walang araw na hindi ko pinaparamdam sa girlfriend ko, na soon to be wife ko, na mahal ko siya. At yung pag-aalaga, huwag nating ipagkait. May nararamdaman man tayo o wala. Kasi yun ang tunay na pagmamahal. Muli, ako si Nolly at ito ang aking secret vow.